Uy, natoy! Talut! Walang tao kay labungot. Na. Pabi. Maya pa. Oh, aging ngoy-ngoy. Singoy-ngoy lang ako lang mga salumanaya. Ayan, tutingoy, baba mo ngoy-ngoy. Ay, matati mama na ma. Ano wadya? Tuti salo mo? Mape, balik titi. Ha? Balik titi. Ito ano ba pati? Balik sa ti, balik titi. Balik sa ti. Yung titi pa papatuyo ay. Tutut kayo animal. Yung balanti, bayo titi labat. Ayun tatautan. Okay. Dugi ka sa gini, dalam takal si mama. Titi babagam dito ha. Hindi ka dyan, ano ba paaralan tan? Ha? Kaya ano naman nagtato, ano man budududut. Ano man kati, dito ato-atoan niya ma. Dududut ka ni. Si mama kati, mampapatayo yung bayo titi, taampot ng tita to. Katamay ako ni bayo titi, ano tayo papayo, dududut kayo ha. Isi, balik titi. Naririnig ko sa kata, tatatol to, titi babagam. Bayig titi, Ano yung tatautan? Puputi ya, pupo. Timang karden, ito yung problema yun doa. Mahihayan kayo, mahihayagan kayo. Kaya ito yung babaga to, ito yung sasalon to. Ito Uy, Baldo, kapikin, ay kasi kung tatalsan. Kung ito si mabigat, katungtupan, ito yung labay itong sa aliwon, kung tatalsan kasi. Ito yung sasalon ma. Kin, bayig titila pa anima, ito yung tatautan. Ito naman, dugi na naman manaya sa kayo. Ano, maglandi, dugi ka eh. Ano ba? Payag titi. Bisit ka, dugi ka naman. Pinababil sa atin, ano ba? Bagit kimo anima. Mas balag di guwami anima. Di ba ka ba? Ano tayo, ano ba? Bitit tayo, ano ba? Tilay natin, ano ba? Di pala. Bitit, patilay na. Bitit tayo.